Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Good morning mga katambay. Ngayon po ay tuturo ko sa inyo paano mag-download ng sound effects para sa ating YouTube videos. Simulan na po natin. Ayun po, first step. Punta po tayo sa YouTube para maghanap ng sound effect. So, search tayo ng sound effects. Sound effects. Kailangan po yung sound effects na no copyright para hindi po makopyright yung mga YouTube videos natin. So, click po natin dito. Pili po tayo. Scroll. Piliin po natin yung sound effect na i-download natin. Pili. Pili po. Pili pa tayo. Sana ba yun? Sana ba yung sound effect? Ito po ang try natin i-download. Okay, so start po tayo. Click po natin ang share. Then copy link. Pagkatapos no, na-copy na po natin ang sound effect na i-download natin. So, punta po tayo sa Chrome. Yan na po. Hanapin po natin ang YT MP3. Kaya natin dito. Search. Ito po. Click natin to. Yan. Paste po. Hintay bang pala natin hintayin ang parang mali po to, so log out muna natin. Pili pa tayo ng iba. So, ito po. Try natin. Hindi rin. Ito po. Parang ito na po. Okay, ito po. Dito po natin i-paste ang link. Then click. Antay po muna, antayin natin lumabas yung download. Loading. So ito na po, okay na po. Ito na po ang ating i-download. So ito, download. So may nag-pop up, so i-back natin. So, andito na po. MP3 download successful. So ibig sabihin tapos na tayo mag-download, so successful na po. Tingnan po natin sa ating KineMaster kung na-download na ba talaga. Out. Try natin. Bigyan natin ang background. So, try natin tingnan, check natin kung andun na ba ang
sound effect sa audio. So anong sound effect ba yun? Yuhu. So andito na po. Successful po ang pag-download natin. So, ganun lang po kasimple. Sana may natutunan kayo sa tinuro kong video sa inyo. So salamat. Abangan po ang susunod na mga videos.